Paul, bakit? Bakit? Ano, buksan mo nga yun. Huwag mo saray yung gate. Gawa ng cellphone ni Kiret, nakabalaan ka rin ng... Ito na, ito na! Bakit na naman? Mo. Bakit? Sorry. Hindi pa pasok mama mo? Siyempre. Kakauwi lang. Ano nagtrabaho? Kakauwi lang sa ano. From ospital. Hindi talaga, may video talaga to eh. Hindi online to eh. May... Nag-ano, luto ng price. May price yata, diyang kilit eh. Eh paano, hindi walang gustong kumain yata.